Unya usok na nanay, mawala ng isa, dito na kay hila-hila. Na, kisagaran sa asawa, sobrang pa. Na, hindi ko magulat yun. Hindi. Kita ni Papa si Dinis, mas Papa ni Tinatik. Tapos kita suwa ko kan ni Dinis. Ang tidak ada masalah sa kulit. Bisa kan sa kapatang kulit. Pati kita ya. Biarin. Nah, biarin. Yang naman mau na magpapagawal ninyo. Padulong sa ibig. Yan. Sa mga kapon, biyaan manunod ng tiligang biyaan ang iyan kinanya dito sa lupit. Ang kailangan, isa ba ko, ang pagdong ako, kita na kami. Hindi ko doon ako, malakad mo ako. Sokot na sa istorya na rin ako. Dito mo balik sa inyo ng ano pero, pagpunsa, hindi mo kaisa saya memukul-mukul kita saya yang kita mandai jadi kaya mo sa pero minyo ay kung mag-film sa ang sobra ka dito ay sana ano mo dito po sa pagkanta na ganito sa pagkanta na ito kita yung mali tayo kung karoon niya mabalakan pagkanta niya Bulawan niya kung gusto ko nagkutsa ka di ba no? Malipay yun okay kung narama kita ang nakasunod kung ano nakapag sige yung kita wala mo na po yan yung pag-uyo matinin natin so tiyan lang yung mga anak kaya bakit pa mo na kinahulan mo tao sa mga ulam kahit na yan pamatasan sa mga iyong pamatasan. Katong naanda na ito sa kapitulakan kinahanglan ibalik. At tungkol po sa itong pagdulungan, wala na hinoon na pagpamatasan, pagpamatik sa Espiritu. Isa na mga kapitulakan, namatik ng tao po na mga rason, tanahan tao na power. Nilakad na karoon, ipasapasa na sa mga kaliwat, pangilaan kay kinaiyawan na marang na hindi naman mo kadumog sa Espiritu gawas ako. So, makadumog na mo kung kinakina ko ang aksena. Hindi mo ka-expect. Kaya pasundra ko problema na. Okay, kadapot ay na. So, kaya ba nila nasa wala? Kapot ay pasundra ay boxing na ibig sabihin mga pag-yung paikitong sa wala mga kapugihan mo. Pag-yan saya pun dapat saya pun menggunakan melalui puluh si bisnis ya kapur nama puluh tangan aku kamu pun mengingatkan mau nama kailangan itu mau tahurul oh maksudnya apa sih anak ini yang nak sokok kan tama Mamalando rin ako niya, bayo sa imo mo tingala so naulaw na sa imo. Dili na yung pakita mo. Alos dili na ko tagad nimo pero ayaw pag-ingon nga wala ni tagad nimo. Naulaw lang na siya ko nimo. Ano man nimo sa wala tagad wala nakakanag dumot. Tama na. Yung ano ba? Ang tao, lain mo nimo sa pag ipasayo naman ako, ipasayo mo. Ya, pag umandili ka tatlon, no, pasayo mo na. Sa to pa, ikaw, wala na kapasayo niya. Taka sila. Kinaulaw lang ko ba kayo nasubrahan ko? Mga na, sa karan ninyong iukom na. Dili ka ganyan ko tatlon. Nagbato na. Naulaw na, oy. Wala mo ka, oy, sana. Kaya ka mo may maulaw niya. Nakabili mo agak. Sabot ka. Kung kamu pupunta-punta, mau na to ang walay diri kanang niya kinaiya. Mau na siya tagay hukom na. Kaya mau na siya ang mahindi niya dito sa salamat. Kaya tadi
dili simbahan mo. Kini ato di ang buwan, dili ang altar, o may kahong. Dili ang imong siningan, dili ang imong isuon, dili imong kaliwat, dili ako labang sa tanang dili ako. Kung dili kami. Tama? Kamu ang mahimo makadawa sa kakong samahan. Kaya makuyo-kuyo, ang madagan pa dito. Kung dagnanan ninyo, kung dito naman, hindi mo makakawa. Ang batok sa kamatayan, mawat ang sa limabuhay. Salamat. Napay sa. Napay. Pwede ba doon makikusay? Kung nanikupol, kung nani anak, pwede po. Lanan, masay na kanan. Sige na lang, sunod na lang. Yan, tapos magkangkaw siya. Sila, mag-uol lang ako. Anong prepare lang? Makuratan ko mo. Ayun, anong prepare lang? Dito ko gusto makikusay na mapukos. Kaya sige maulaw mo na akong ipatay. Dahil may sinunulit. Ipatay, makaulawan mo. Kaswerte kung maglibak sila. Hindi pakaulawan man sila. Di ba yung biyay man sa puti ba hindi ka nililisi? Kisay-kisay na bukong nila. Wala gigok kong hanggang sa sobrang din. Ako swerte kayo ko kung libak man ko. Bakit mas maayon lagi nakabalo sa kinay nga naman. Maantigo sila nga mo taong. Mga nag-igsoon. Di kayo igsoon lang sa istorya niya. Nagpakasanay. Kung sa palito sa iso, palit po isa. Kung sa naibong po siya. Kung sa na-igsoon na. Igsoon lang sa kamatayan. Magtinabangay lang mo kumamatay. Sa kanya ka ba igsoon? Sa kanya ka magkaliwat? Maupahin mo ay hindi ko tama. Pero kung magsakit-sakit, pagkalisag-lisag, ang igsoon na lupa-lupa. Bayan, ito namatay. Kaya dili mo sa provisyon. Ang problema, ang ligid ay kakinaiyan na igsoon niya. Di ato lang, itabang lang ang mga tao ni mo tungod sa ikong igsoon. Porteng paina. Ang iyong utang sa mga tao, ni ato lang dito tungod kay igsoon sa ang namatay, naging kinaiyan o niya. Ang diato lang dito tungkol kay may kinaiyan igsoon. Uno kayo ang kinaiyan. Tama? Na, bigyan na ito. Upili pa. Ni Maria, yan si Marta. Ni Maria, hindi ko naagod ko, di ba kayo naagod ka man. Nilayan kayo nun, hanggang dito nun, hindi mo ang imong isukan. Mo po na isukan. Niya, tuloy ito sa kwan, huwag kayo lagi sa nagkaya. Niya, halawasan. Gatapok kayo ng itong mga gina. Salamat po, padayon mo sa pagpangalan sa pagkanak. Okay. Doon lang ako niya. Break naman ko, before the day, mas may makabalaw marahante. Parang, hindi na magandang. Di na maulaw, na isulti sa tanghalin mo mga isuon ang imong kinaya. Pero ayaw na naanga, ikaw o ikaw man sa tawa, ikaw na pause. Karoon ka rin sa inyo. Salamat. Husay na ba? Ulawin nyo nga. Sige, ikaw husay. Nagsalat na din. Naanag naman no, sige po husay. Kaning husay lang isa-isa. Kaya ako papason na inyong kuhan. Kung yan dito, i-konkreto na ninyo. Kanang kadaadlaw, naghusay mo ko niya. Kadaadlaw man ito, lahi man itong kadaadlaw nga, engineeran mo po ni Tanay, kahit dito isa-isa. Wala.